Sa loob ng isang araw na pamamasada ni Kuya Reynante, hindi hihigit sa 10,000 ang kanyang kinikita sa Ruta Pa Cavite. Ang masama dito, hindi sa kanya mapupunta ito ng buo dahil higit sa kalahati ay kailangan niyang ibigay bilang boundary. Doon nga kami, kaya kami nalulos kami sa boundary sa opisina namin. Tingin ko, logi kami. Kaya naman ang LTFRB iminumungkahi na alisin na ang sistema ng boundary sa mga pampublikong sasakyan. They are mandating na aside from having new, modern, compliant units, yung mga drivers po ay salary-based na rin. Kahit na anong gawin ng bus operator, yung bus driver na kapag naka-boundary system, pipilitin pa rin niyang ma-achieve yung income na gusto niya. Punong-puno na yung bus, sardinas na yung mga pasahero, and yet, yung mga bus drivers talagang pipilitin niyang ipuno pa to the capacity yung bus. Yun nga yung nagiging problema. Paliwanag ng LTFRB at DOTR, naglabas na sila ng kautusan na ipinagbabawal ang ganitong kalakaran sa mga operator. Pero anya, marami pa rin ang sumusuway dito. We have ramped up yung ating enforcement. Nagdagdag pa tayo ng HPG, nagdagdag pa tayo ng Coast Guard, para i-ramp up nga itong enforcement na to. Inaasahang bago matapos ang taon ay tuluyan ang matatanggal ang ganitong pahirap na sistema sa mga pampublikong sasakyan. Jamie Pancho, Newslight.